masagana kahit kailanman. O mga idol, mo ni ang trabaho mga idol. O ang amo si Madam Inlay. Ngingon mga idol, bahalag. Pobre basta kay ito ang katulog at adlaw. Sa gibo akong trabaho mga idol. Ay. Hindi kita iiwan. I love you with all my heart. I love you. I love you so much. In the world, in my happiness, because you love me. I love you so. Malinaw rin ni mga dol. Minsan ng mga hasay. Pangbuhi pa ko sa kalibutan. Nagtawag ko sa mga among. Yan ay hatag ng kwarta. Sulan ito. Hagbas. Hagbas. For this video nila ako madol kaya ako karon naglampas for this video kaya gimat sama ka.